Yon, bagsak yepa, mga kabalen. Dalawang malupit na Kapampangan player ang naiflex na naman ni Coach Mavs Phenomenal. Unahin natin ang tubong lubaw na si James Allen de la Peña na nakapag-aral din sa Jose Rizal University. Naglaro para sa Pampanga Delta at naging champion ng UCAA para sa team ng Davsu, kung saan kasama niya sila CJ Gania at hetong si Brian Santos. Well mga idol, ang ibinansag sa kanya ay parang Patrick Beverly daw ng Pampanga. Kilala niyo naman kung sino si Pat Beverly, di ba? Isa sa pinakamapang-asar at mapang-inis na player ng NBA. Well, inalintulad nga ni Coach Mavs etong si James Allen de la Peña kay Patrick. Pero mga idol, alam niyo ba ang idolo nitong James Allen de la Peña ay si The Beast Calvin Abueva? Opo mga kabalen. Ilang beses ko na rin siya napanood sa mga ligang labas at sa laro nga ng NBL. Yun, talaga medyo physical at mapangasar nga itong batang ito. Pero mga kabalen, sa loob lang yan ng basketball court kasi sa labas ng basketball court, magaling makisama ito at mabait na bata itong si James Allen de la Peña. Isa rin siya sa mga naging alaga ni Boss Gob Dens Delta Pineda para sa team ng Pampanga Delta at sa Pampanga Delta program nila. Yes mga idol, kaya additional exposure ito para sa bata, lalong-lalo na napansin siya ni Coach Mavs at may chance rin siguro na maging part rin siya ng Mavs Phenomenal. At mga idol hindi nawawala sa listahan ng ligang labas etong si James Allen de la Peña. Kasi nga exciting din siyang panoorin sa mga liga mga idol. Kaya lagi rin siyang ini-import sa iba't ibang lugar dito sa Pampanga. At yes, kabilang din siya sa mga Kapampangan player na elite kung tawagin mga idol. At sabi ko nga mga kabalen, yung angas niya sa loob lang ng basketball court. Pero pag nakasama mo to mga idol, grabe sa bayat tong batang to. At kasalukuyan, tumutulong na rin siya sa mga bata o mga nangangarap na maging sikat na Kapampangan player din mga idol. Nagtitrain na rin siya ng mga bata at nagko-coach na rin mga idol, lalong-lalo na yung mga 18 under, 16 under. Yan po, si The Fox, James Allen de la Peña. Ang ikalawang player naman na flex na ni Coach Mavs sa kanyang channel, etong si Jaguar o The Lionheart, si Brian Santos ng Guagua mga idol. Yes, Jaguar. Well mga kabalen, kinulang nga sa height etong idol natin para sa posisyon niyang small forward. Pero mga idol, kahit kinulang sa height to, sobra naman sa puso pagdating sa laro mga idol. Yes, clutch player, hustle player, iyan si Brian Santos ng Guagua mga idol na napansin na rin ni Coach Mavs at kampi rin. Ito si Skywalker CJ Gania. Kaya bago pa bigyan ng moniker o palayaw ni Coach Mavs etong mga idol natin, may pangalan na nga ito talaga sa Pampanga, lalong-lalo na si Jaguar. Parte din siya ng kampyonato sa UCAA mga idol. Laman din ng ligang labas sa iba't ibang sulok ng Pampanga at laging nai-import din. Parte rin ng Pampanga Delta kasama sila Gania. Well, sa laban nilang ito mga idol, may napansin din akong player na si Francisco. Yes, si Joseph Francisco naging kampi rin niya mga idol. Ang scavenger naman ng Pampanga Delta. Pero mga idol kung sipag ang pag-uusapan, talagang malupit ito. Hindi napapagod sa takbuhan mga idol kahit ilang minuto pa ang laruin niya sa basketball court. Kaya kung nagre-rebuild ng team itong si Coach Mavs, talagang hindi siya mahihirapan dito kasi sobrang dami ng malulupit na player sa Pampanga. Yes mga idol, at ilan lang yan, sila Jaguar, Brian Santos, James Allen de la Peña na binansagang Patrick Beverly daw, pero The Fox yan ng Pampanga. Bagsak pa mga kabalen at saludo sa mga Kapampangan player. One love basketball, one love Kapampangan. Bagsak pa idol.